lang tangat mga bobo ang kasama ko. Iniinis ako, nasisira na ang winstreak ko. Wala pang alam mag-adjust ng ibang hero. Kahit na may tank na magtatang pa rin, diba bobo? Ang ulo ko ay puputok at parang babalik, ipit na naman to. Ang hirap talaga pagkampi mga bobo. Kahit di niya alam gumamit ng marksman, ay magpapa-feed, di ba sayang oras lang? Kung ako sa'yo, mag-delete email ka na gago.